Ang siyam o pag-aayuno ay pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagpigil sa sarili mula sa pagkain at pag-inom at pakikipagtalik. At ito ay magsisimula sa bukang liwayway hanggang paglubog ng araw. At ang obligado sa isang muslim ay lumayo sa mga nakakasira ng kanyang pag-aayuno. At ito ay una ang pagkain o pag-inom at kung ano ang pagpasok sa ipig sabihin nilang dalawa katulad ng pagturok na nutrisyon. Pangalawa, pagkuha ng dugo at paglipat nito para sa donasyon. Pangatlo, ang pakikipagtalik at ang labasan ng similya. Ito man ay sinadya o dahil sa pakikipagtalik, subalit ang basang panaginip dulot ng pagbibinata ay hindi nakakasira ayon sa tamang opinyon ng mga eskola. Ang sinadyang pagsusuka ay nakakasira rin ng pag-aayuno, pero kung hindi sinasadya ay hindi ito makakasira. Sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kung sino man ang masuka, hindi niya kailangan ulitin ang kanyang pag-aayuno, pero kung sino ang sinadya ito, ay kailangan niya itong ulitin at bayaran." Ang hijama o kaping, ito ay paghugot ng masamang dugo gamit ang baso o bote, ay ganoon rin na ito ay makakasira rin ng ating pag-aayuno. Ang pagkuha ng dugo para sa donasyon, lahat ito ay nakakasira rin ng pag-aayuno kung sino ang kailangan magbigay ng dugo sa umaga ng Ramadan, ito ay kanyang gawin at uulitin o babayaran niya ang kanyang pag-aayuno. At isa rin sa nakakasira ng ayuno, ayon sa napagkasunduan ng mga eskolar, ay ang dugo na lumabas dulot ng pagbubuntis o dahilan ng buwan ng dalaw. Kaya't sa pagkakataon na ito ay makita, masisira ang ayuno kahit bago lumubog ang araw ng isang minuto. Kung sino man ang makagawa sa mga nakakasira na ating binanggit at siya ay hindi alam ang turo o nakalimot o pinilit, ang kanyang pag-aayuno ay tama. Subalit ang dugo dahil sa pagbubuntis at buwan ng dalaw, ito ay makakasira sa lahat ng sitwasyon. Ang pag-aayuno ay may katuruan at hangganan. Kailangan ito ay ating panatiliin. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi sa Qur'an, at yun ay hangganan ng turo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya't ito ay huwag niyong lalagpasan. At ito ay paglilinaw sa mga palatandaan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao para sila ay maging matatakutin.